Good morning! Good morning, karanglan! May baisiha. May. Ayun, puro puno pa lang dyan, guys. Antayin natin na. Ay, gising na si Nene. Ano ba ito? Kanina ka pa, Ne? Kanina ka pa dyan? Ay. Wala. Basta ako. Diyan na si Nene. Luto kaming almusal. Dito si Chris, oh. Warlogs. Gininawa ng bomba. Good morning, Lala Sabel. Ayan. Maginaw. Maginaw. Ah? Ano na? Oo. Gising na yung mga ano. Para ako, hindi pa. Lumabas kayo kagabi? Hindi na, nantok na ka sa akin. Sinabayan ako ni Baba. Punta ba kayo sa ano, perya? Bago hindi, nantok na ako. Si Chris, sumama. Hindi ko nga alam kung anong oras na umuwi yung batang yun. Nakalabas yung mga doggies, oh. Nagpupup sila eh. Every morning pinapalabas yun. Cute-cute yan, oh. Di mulit. Si Pot-Pot. Sa labas nila. Bukas yung kulungan nila. Mukhang may napanalunan naman sila sa perya, oh. Saan yung ano to? Ang kulit, ah. Galing. Hey! Ang anak ni Miggy, oh. Ang lalaki, oh. Lalaki, oh. Ito na ano, oh. Para ka ng zombie, pero ang lusog mo, ah. Sira yung skin niya. Pero walang ano, yung wala lang siyang balat, guys. Ay, wala hibo. Einstein! Shhh! Dito! Dito! Conan! Negro! Ay! No! Shhh! Ayaw nga! Oh, ikaw talaga, Choco. Lagot! Lagot, oh. La. Gray, Choco. Tsaka si... No! Conan! Alaka. Yeah, pero pasok na sila. Inaaway si Conan eh. Pasok doon! Pasok! Doon, dali! Kayo ah, bad. Pasok na, dali! Pasok na! Dali! Shhh! Kaya mo na ako nagpapasok, Gray! Pasok na, Gray! Dali! Pasok! Gray! Pasok na! Yan! Guys, stress kayo! Kaaway-away kayo! Ayan yung ano, binili ko sa kanila, guys. Yan, dyan sila umiga kagabi. Bakit mo inaway yung Pochi? Itong dalawang inang maway kay Conan. Pinagtulungan nilang mag-ina eh. May tama din si Pochi. Pinaway si Conanin. Ha? Loko. Put! Put. Cute. Ito, hirap niyong pagalingin yung ano, yung balat kasi hindi siya mapaliguan, guys. Nangangagat siya. Ito mabait siya na si Da Vinci. Yan, anak nila yan. Ito. Kasi sila yung ano, di mapaghiwalay. Bumuo ng pamilya. Pero try ko siyang paliguan mamaya. Iinit akong tubig kasi malamig. Yung ano ko. Ang baho, parang ano na. Tayangaw. Yung napisat na ano, insekto. Yan, tahimik tuloy kayo ngayon. Pagalitan eh. Naway si ano eh. Naway si Conan. Nagtulungan. Si Negro rin. Ay, ang tapang naman ni Negro. Ay. Apa. Mami, parang kahuli pa kami. Ayan, isasaisin na dito sa pugon. Pero meron na. Ay, no. Ayun nga, Wala na no. kilang kahilya? Pwede na yun? Ang galing. Iwanan mo na? Oo. Pugon. Mami, parang kahuli ni Paknit. Galing. Uy. Yan.
Oo nga, double. Galing. Good morning, Tipi Boy! Good morning, Tipi Boy Boy! Pag siligoy ang kapon eh. Ito ang paborito kong aso niya. Sudan tayo. Tipi Boy. Sa si Conanin, wawa mo si Conan. Hinaway nila. Kita ka mamaya. Ay! No, no! Ay! Si KitKat pala yun. Ano ba na si KitKat? Good morning, Daddy. Good morning, Junior. Wawa naman si Conan. Pinagtulungan. Ha? Hinaway si Conan. Ni Pochi tsaka ni Yuna. Hey! Ikaw, kumusta naman tulog mo? Ay! Meron na, nakaano na siya. Recover na. Wala, hindi. Ayaw pa rin niya lumabas dito sa ilalim ng kama. Ayun, na ano lang yan. Hindi lang sanay sa madaming aso din. Windang kahapon eh. Daming tao, daming aso. Uy! Junior! Junior! Pero at least dito, sa ano siya, sa ilalim ng kama, hindi yung sa kama talaga mismo natutulog. O bakit? Labas na tayo? Tanda daw. Kaya tingnan lang si Conanin. Sipag ni Lola sa bila. Nag-iwinawalis na ng sala. Pero wala pa guys. Ayan pa lang siya. Ayan pa lang siya. Tapos, yung, ano ito? Ceiling. Nalagyan. Yan, ito pa lang yung mga ayos. 2 kwarto. Ito yung kinina. Ito yung kila Papa. Yun na tinulugan namin. Conanin! Wawa mo ng Conanin ko na yun. Nay! Ay, wait lang, Tipi. Si Conan na muna. Si Conan. Tinaway siya kanina. Conanin! Wawa mo ng Conanin ko na yun. Tinaway ka, Conanin ko. Wawa mo ng Conanin. Eh, saan yung tama mo, Conan? Wawa mo na. Ay! Sungit mo kasi. Lagi kayo nakaano eh. Oo, tamo. Oh, wala namang kaaway. Lagi nakasimangot. Oh. Ah, yung baki. Alis. Sasaktan eh. Wawa mo ng Conanin na yan. Dali na. Dali na. Sungit kasi. Ay, sa tenga siya kinagat eh. Alis na dyan, dali na. Hindi, pinuksan lang eh. Ayun na siya. Nangangawal sa unahan. Ayan, dito kasi dumadaan yung mga ano, papuntang bukid. Ay, dumi na ng damit ko, uy. KitKat. Ah, mag-aani sila. Saan yung Conan na yun? Nasa unahan. Iangat natin yung ano, te. Iangat yan. Opo, pag ano, habang nililinis sila. Isandal na muna sa ano, sa wall. Hey, hindi, siya na to. Si Gray bot. Ito si Gray eh, naiwan eh. Mabait ito eh. Patang sila. Si Butch! Dali mo ba? Dito ka. Yung si Kona, nagtatago. Ayun, tampo na naman yun. Nagtatago. Kahapon nagtatago eh. Kumain naman. Kahapon kumain sila. Kahapon. Gutom sila. Hey! Bibilad ng panggatong. Si Gray yan si Gray. Yan, tapos na kami maglinis.
Di pumasok si Peter? Ah, maaga pa pala. Yan, huli ka, Balbon. Isa na lang, si Choco na lang. Lucky, oh. Laki-laki, oh. Mas magkwanta sa akin. Yan. Isa na lang. Chocolate na lang. Ano? Ano? Sa taas? Ano sa may... Sa bukid? Doon ang tinaliterato. Ay, ay. Loko. Ayan, pwede yan. Hindi naman putik dyan. Ah, sige. Baka nag-ano lang to. I-exercise lang. Choco! Ayan, dito nag-ano eh. Pinatatakbo yung mga aso. Choco! Dali, dito ka, dali! Ganap ka na naman ng kambing, no? Nakaani na pala dito. Ito yung gusto kong mabili, guys. Kasi, ayan yung likod na. Ito yung, ano, yung bahay ng mga dogs. Yung wall na yan. Ito pa gusto kong mabili. Kahit isang haba lang para sa future, ano, future shelter, diba? Shhh! Lika rito, loko ka! Dali! Ixus! Ixus! Gusto mo pala takbo-takbo rito, na? Gusto mo tumatakbo-takbo rito? Ha? Di ka kita kasi kakulay mo ng dayami. Ha? Ha, dali. Pasok na doon. Papainit sila eh. Ang lamig nga, guys. Grabe. Wala kaming ano electric pan lang yung ano namin kagabi. Tapos nung bandang ano na madaling araw na ang ginaw-ginaw na. Kahit ngayon, kahit na may init ngayon. Kahit na may ano, may araw. Malamig. Niwan na ako ng loko. Yan. Pasok na. Walang away ah. So yan, kinakapaw niya. Tapos papababol siya ng ano. Pag-ubagay snorkel. Ngayon pa sa mukha niya. Oo. Taba chuy! Ilusog niyo. Oh, oh, oh. Ito tayong almusal, guys. Pansit. Nakita ko na yung ano, bawang sibuyas saka baboy. Ito yung ating atay ng manok. Ito ko muna, boy. Tutugan na rin yung gulay, cabbage, carrots, tsaka ano lang. Ano ba tawag dito? Snow peas. Yan. Dapat maggagata kami nito kaso ilang piraso na lang. 6 na lang. Langiya. Wala magagataan niya. Asin? Bakit ang ano? Ang tawag dito? Hindi parang hindi rock salt. Maano no? Pipino. Ang pino ng asin dito pa. O ito saan galing tula? Linagan nila kahapon. Ah, kahapon. Kaya pala unti na lang yung ano. Hindi ka namin saging ah. 6 na lang eh. Alin? Yung saging. 6 na piraso na lang. Dami! Ay, meron pa pala. Yung mainit ang sabi mo ilagay ko, diba? Nay? Dito na Uy, ang galing naman ito. Frozen ano? Frozen Gata. gata. Pagaling. Ay, sasigang namin yung ano. Saan galing to, ne? Trinay ko lang. Kalahating ano. Oh, masarap yan. Malamig kayo lang naman ni Papa kain. Dito. Lagay mo doon. At laki na. Paghaluin namin tong ano. Tada! Tama na ito na.
Okay na po yan. Oo, Kahapon, parang- di nila inubos ganyan eh. din karami kahapon. Oo, sayang. Luto na guys. Ayun yung ano yung... Lipat mo dito rin, malakas yung apoy dito eh. Sige, wait lang. Tuloy ko lang para luto yung... Saan ba yung mga ano? Kinain lang yung ano ah. Yung gulay. Or na yung mga gulay, yun. Ayun. Yummers. Sorry. Yan. Saging. Yum. Sunod, tanghalian. Hindi pa ako nakakain ng almusal. Tanghalian agad yun. Effort ko yan. Lalalala. Paminyan ko ano talaga eh. Bisayan eh. Bakit di mapasa? Ang ganda lang bubos-bubos ah. Dali na. Ayan. Bunso namin, si Nenek pangalawa. Ha? Ano? Basta guwapo. Sigaw mabana. Kalbo! Anong oras kayo? Ilang oras kayo doon? Dalawa yan. Anong oras kayo nagsiuwi? 8 to 10. Sorry. 8 to 10? 10 nakauwi na kayo? Wala, bagsak ako kahapon eh. Maya, sama ka. Sige, try ko. Magkano taya? Alam mo, motor na yung pangmanalunan ko eh. Uy, grabe siya. Perya lang yan, tapos motor. Oo, may motor dyan. Oh? December 3 daw, di ba, Dalen? Talaga? Ayun. Luto na pa yung pansit. Oh, sige. Antayin natin yung ano, saging. Yun. Kain ng doggies. Yan gusto nila, ano po? Atay. Atay. Ay, di pala na ano pa tong kay... Yay! Wow, linis naman. One big happy, hindi pala big, small family. Dito tayo, bebe, dali. Dito kayo. Dito kayo, dito kayo. Alang, ingay. Iya. Ingay itong dalawang to. Iya. O, dito na. Einstein. Dito, dali. Shh, dito kayo. O, excuse me. Dali, dito kayo. Malamig yung sahig. Dito. Einstein. Tabi, tabi, tabi. Dali. Yan, baby. Dito ka, dali. Put! Dali na, baby boy. Dali. Akit na, baby boy. Dali. Dali na, baba. Wait. Dali na. Excuse me, Einstein. Dali. Dito na. Akit. Ay. Okay. Dali. So. Yan. Good boy. Yan. Dali. Yan. O, diba? Oh. Okay. Yan. Pupunta ba tayo sa bowling? Einstein. Ha? Arte, ayaw niya dyan. Oo nga, Einstein. Dito ka. Mami, hanggang Saturday tayo! Einstein. Hanggang bukas lang. Uwi na tayo bukas. Bakit? Negosyo ni mami mo, men. Mag-test me! siya. Lagyan mo rin ng tao. Yan. Diyan ka na, Einstein. Sige na. Diyan na dali. Para hindi malamig yung sahig. Ah, yun na, bes. Nangyari sa balot ng baby girl ko. Nangyari sa balot ng baby girl na yun. Mr. Lee and Sis Brian. Bili nga akong pang ano sa skin nila. Wawa man. Ayan. Ikaw daw. O, diba? Oh! Kaso pala paano pag lumabas? O, diba? Yan, kakain na kayo maya-maya. Na-prepare lang ni ate. Hinalo niyo po yung miswa? Ito. Ah, sige po. Punta muna kami kabila, guys. Magano kami, maglaba lang kami mga ginamit para wala masyadong labaan pag uwi.
Kala mong ano no, ang tag dito. Ang layo-layo naman. Kabilang bahay. Aray ko. Yan. Kuya maglalakad. Hindi ako kasama si kuya mo. Hindi sila eh. Atid lang tayo ng tanaw yan. Tapos mamaya magsiswimming kami doon guys sa may tulay. Ah, tulay pa yun? Bye! Yay! Junior! Huwag ka lang lumabas ah! Lumabas. Back to bahay. Borlog si Bunso. Uy. Sarap ng tulog dyan si Duyan. Umangatapa ng chicharon. Hi, Tipi Boy! Halika, magluto tayo, Tipi Boy. Dali. Come. Sunog ang kanin. Ayun, chop na pala ni Papa yung ano. Bakit sunog ang kanin, Lola? Sinunog ni Lola. Lagot. Lagot ka la. Yung ano, salmon. Pwede na just sige ako ng ulo ng salmon. Ito ulo ng salmon. Isigang. Hindi ka lang kumuha ng panigang mix yun. Padala mo na lang kaya. Hugas mo ito eh. Uy. Kasi raw lang maliit yun. Ay, nalang sa kaldero sa baba. Ah, sige. May nag-ano dyan sa ay. Kala mo naman may kita eh, no? Kumakaay. So, ayan. Tulungan nyo ako. Tulungan. Samahan nyo ako wag ano. Kaso may ano eh. May sounds. Baka maano tayo yan. Yan, pinaprepare ko lang to guys. Ano, pang afritada. Ayan na yung chicken. Binabad ko na siya sa ano, kalamansi, bawang, tapos paminta, konting toyo. Yan. Laters na, may sounds eh. Ayun guys, inaano ko muna to. Tawag pang pinafry. Kasi masarap siya kapag alam nyo yun, yung medyo konting crust. Nakakadagdag siya ng, ano, ng sarap sa niluto. Pero option. F talaga. Optional to pag bet nyo lang naman, pag medyo madami pa kayong time, pwede yan. Pag wala na, diretso na kayo gusta. Pero busog pa naman yung mga bagets kasi yan ang oras na kami almusal. Ayan. May time pa tayo para ipa-brown siya. And para maano na rin siya, maluto na rin siya dyan. Yun. Kasabay niya, after niya yung ano naman, yung bell pepper. Yan si Nene. Ay, bumili ka pa? Hindi. Aras nasa bahay niyo yan. Yung garlic, onion. Eto, susunod ko to doon. Para fry ko. Tapos, eto na yung ano. Pag yung beans, lalagay ko ito para may gulay. Yun. That's it lang. Alam niyo naman to, lagi ako nagluluto na ito eh. Naglaba kasi kami nila. Di pa nga tapos eh. So, ayun o. Ang ganyan o. Yan. Medyo ma-crusty. Buti nga hindi dumidikit itong ano, itong patatas sa kawali. Kasi may mga kawali na dumidikit kahit anong prito nyo. So, maganda to. Hindi siya dumidikit. Bago. Luto na guys yung ano, yung ulo ng salmon. Ayan. Kangkong lang nilagay ko. Yun lang available kasi. So, yun. And, next, ito ng afritada. Ayan. Ating afritada. Maliit yung takip. Ayan, pinapalambot ko na lang din yung ano, yung potato.
Kasi parang half cook lang naman siya kanina. Pinirita natin. Yan. Tap na natin yung malambot na pa. Yes, malambot na. Yung kanyang patato. Add na natin itong oops. Lang. And of course, ito. Dami ng messages na naman sa ano ko. Pakabukas ko lang yung nag-charge kasi ako. Nakatulugan ko kagabi ng ano pala siya. Lobat. So, ayan guys, kung papasin nyo kapag nag-aprikada ako, laging may, instead na green peas, etong yung green, ano lang, baggy beans na lang ang ilalagay ko. Ayan, tapos konting simmer na lang. Ito na yan. Labot na ubos na lang. So, kasako lang. Ayan. Simmer lang na para maluto yung green beans. And that's it. Lunch na kami. Ako na! Okay. Kaya ko na yung mga boys dyan. Baka mag-igib. Okay. Andun sila. Kaya mo lang mamaya. Sila na mag-ano dyan. Mag-igib. Kasi nito nila nasabi eh. Siya nagsisilok dito. Parang si Baggy to eh. Kitkot! Parang kang mama mo eh, no? Ang kitkot. Ay, sus! Na ano yung mga ano nito guys, yung mga anak niya, isa lang yung nabuhay doon sa pina-adopt. Talagang pinapabayaan niya, di pa siya marunong eh. Iniiwan niya kung saan-saan. Tapos, hindi siya, magpadede. Kaya yun. Namatay, wawa naman tol. Hindi ka katulad ng mama mo, oh. Lahat kayo buhay. Isa lang yung nalagas kasi nalaglag. Si Ash. Gayahin mo dapat mama mo eh. Pero wag na. Kasi para di na kayo dumami. Hindi ka na magbubuntis ha. Hindi ka na magbubuntis ha. Ha? Si Tiploy ha. Tipi boy! Tipi boy! Tipi boy! Luto na yan pa! Kain na kayo. Ha? Kaya nga, kain na kayo. Una na kayo. Una na kayo. Hala na naman si Bunso. Sikit ka to, tanda ko to, may ano siya. Yung muntik na tong maputulan. As in, popping pa to guys. Yung naipit to sa kulungan nila. Ayan pa siya, oh. Dalawang paa niya. Ito yung chinaga ko, ano. Talagang binainan ko siya. Pinagdikit ko siya ng band-aid ata yun. Tara, kain tayo, dali. Kasi muna natin si Dario. Ay, wow naman yan. Dalawang yan. Ay, wow naman, Junior. Gusto lagi nakadikit kay Daddy. Ay, wow naman. Ayan. Mainam guys na. Ganito ang, namin, ang, dito, yung bakasyon namin. Parang sa bahay lang. Yung magpapahinga ka talaga. Totally pahinga. Hindi yung magbabakasyon ko na nag-drive pa. Ay, mga ganun. So, tsaka na yun. Kapag ka, medyo okay na yung schedule. Pero ngayon, mas kailangan namin rest na sa bahay lang talaga. Total na pahinga. Kasi ito, pag nasa apartment din, di ba may doon, may computer. Wala rin, instead na matulog. Puro laro ang gagawin. So, maganda pag sa probinsya ganyan. Wala masyadong gadgets. Yung ginagawa niya, tulog lang. Junior! Huwag mo hawayin, si KitKat yan. Ay, si Tipi Boy, tsaka si KitKat. Ay! Yang? Sa taas.
Northeast, ito sa gitna ng north tsaka east. Diba? Di ka ba kain? La, kain na dun la. Totoo na yun. Iho, kain na. Hindi, loadan mo itong bibaw. He, tawagin mo na sila tita nene mo, dali na. Sila tita Mika mo. Pato. Sige, sige, ano na kayo. Hello, Junior. Tsaka lang. Yan, tsaka muna. Liligo pa si Froggy. Si Barrio. Hi, Junior, Junior. Nakatali siya. Tsaka lang muna. Wait lang. Let's go. Tapos tayo. Dali, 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 dali. Tipe boy. Yan, ayay mga doggies. Ayahay. Yan, maliligo si daddy. Naliligo na pala sa poso. Naliligo ang kalbo. Yo, kalbo. Yun na, yun na, yun na. Kung sa tao, kumbaga sa tao, yung sakit na yun na isa na yan. Milasma na yan. Na yun na. Walang balahibo. Pero ito sigurado ako may ano yung skin niya eh. Baka allergy na yan sa kinakain. Yung tatlo. Hello. Hello, buchi, buchi. Gray, gray. And si Choco, Choco. Yan. Okay na kaya? Mahigaan kayo na. Ang kulit nila. Kaya malinis na nila guys ang kulungan nila. Ayan. Everyday ang ano yan. Ang linis. Tapos sa dulo sila umiihi. Yan. Very good. Wala na ko po. Wala na. Di mo alam, may tao dyan sa kubo, tinitingnan ka. Tignan mo po evidence. Magkilad ka, uy. Muna. Eh. Galing yun, no? Nakakapag ano guys, nakapag-igil. Dito lang. Oh. Yan, diretso may malaking hose. Pupunta dun sa ano. Sa, oo, si Junior yun. Sa, ano ba yun? Drab. Ito na kumukha ng panghugas dito. No? Ang cute yun talaga ng pot-pot na yan, oh. Nag-charge ang 3 wheels ni nanay. Magdamag po yan. Bukas pa yan huhugutin. Din, mami, alas ito gagamitin ko. Ah. Bukas. Kasi, minsan ko lang tinichat sa isang linggo. Ngayon, 2 beses na. Ah, kasi yung mga bata eh. Na ano eh. Binunggo ni Diaga nung pagdating. Ay, ibig sabihin, isang beses na siya sa isang linggo charge. Ah, matagal din ano. Inias na nila nung ano. Lalaro kasi ng mga bata eh. Galing. Hindi, ayaw kumandar. Pinapumpan ko doon sa doon. Malayo eh. Ah. Kumandar, tinulak ko na lang. Tinulak. Pero pa naman eh. Tama na. Dapat metro yun kung gaano kalakas yung bagay eh. Para alam mo na agad. Wala ata. Bye! Bye-bye! Charot! Sama ako syempre. Excuse me, Junior. Ano? Ano yan, Mek? Yun. Ano? Laglag. Let's go! Silipin natin yung ano, sibuyasan. Sibuyasan natin. Hee! Dapat magsiswimming eh, kaso nagsiligo na. Tingin-tingin na lang. Pasyal sa ano, sa hacienda. Char! Hacienda. Hacienda sibuyas. Si Papin tsaka si Pepep noon, nung mag-swimming tayo sa kaya sila naka-e-bike tapos diretso sa isang bush. Yun na kalamansi. Tawa ng tawa. Sabi yung may-ari, uy! Sabi niya, sorry po. Ba't pa nila binanggan? Gagi. Nabalento nga yun ni Ate Dede, diba? Nagilid na yung ano. Gagi. Hindi na tuloy
nakakontrol. Dire-diretso Ito kunwari pa tong ano to kanina ayos sumama daw eh. Sarap tampalin eh. Inarts. Inarts din tong... Baka mulan. Nangingitim yung... Hindi. Itim ba? Uy! Uy, parinig na ano. Dito tayo nakapunta ng Dalton. Sa Vizcaya. 30 minutes lang din yun, di ba? Kaya ng 10 minutes lang yun. Uy, grabe. Okay, we're here. Ayan, tuyong-tuyo yung paliliguan. Char. Sibuyasan lang guys yun. Yung titingnan natin. Inspection lang. Ayan yung sinanla sa akin ano eh. Na lupa. Patataniman muna namin ng sibuyas. Diba? Sayang eh. Let's go, let's go. Ay! Ay! Asan doggy? Asan dog? Tawag si Junior. Dog! Tawag dog! Ikaw na magdala dyan kay Junior. Uy! Kamoting kahoy. Ganyan lang guys pag ano, pagtanim ng kamoting kahoy. Na ganun lang. Tinutusok lang. Sarap. Parang gusto kong magluto ng kamoting kahoy. Tanim pa lang eh, no? O, tinuturo ni Nina yung paliguan. Eh, wala naman. Tuyong-tuyo. Kala ko may yan daw. Ayan, dito oh. Ito oh, dumadaloy oh. Oh. Pwede dyan. Ano to ne? Yan ang punla? Ah, nagpupunla pa lang pala guys. Punla ng sibuyas. But Messi? Andun yung patanim na yung mga puti. Nakatanim na? Hindi, itatanim pa lang. Itatanim pa lang. Okay. ang bigas ni. Pampunla eh. Parang sa ano sa munggo. Di ba sa basa yun? Ang bango. Ano yun? Ang bango. Parang mga damo. Mga naapakan na damo. Ang bango ng damo. No? Ay! Uy! Ano? Tuk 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 tuk. Baby shark tu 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 tu. Baby shark tu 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 tu. Baby shark tu tu. Galing ah. Mommy shark tu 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 tu. Mommy shark tu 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 tu. Galing mo. Galing galing ah. Tara donkey, tita nene. Di ko alam akala ko dalawa. Dalawa si Junior. Doon na lang kayo sa ano, sakyan. Papunti dyan. Wag! Gagi. Wag mong paano eh, kasi baka takbuhan niya yung mga punla. Diyos ko, malulugi tayo. Ano ka ba? Mahal ang punla ng sibuyas. Oo, dapat dito na lang oh. Char. Ay, ice cream pala. Bibili tayo ice cream. Ikaw, Mek. Ayaw mo? Ito. Ice cream, pabili. Anong flavor, te? Cheese po, tsaka bukutan mo. Sige. Tigil lang to. Yung matamis? Yung tig... Tins. 15. Oo. Papa. Papa. Ilan ba kami? 1, 2, 3, 4, 5. Ano mga pag-ice cream na ako makain? Subukan kita. Baby shark tu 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 tu. Baby shark tu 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 tu. Baby shark tu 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 tu. Baby shark. Mommy shark tu tu tu. Mommy shark. Dali. Run away. Run away. Galing galing. Oh, gigil. Dito lang kayo. Umupo lang kayo dyan. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Uy, Mamaya ka sarap. na. Alis ka dyan. Sige na. Galing ni daddy oh. Nakahanap ng paraan. Dahil sa husay ng paghahanda ng isa dyan. Straw. Straw. Okay din naman ako, di ba? At least nakalapag si ano, I-ano ko na pa? Junior. Okay, ate.
Sige, na gusto mo? Ayaw niya daw eh. Diet daw eh. Yung mga bata na lang, te, mamaya. Nag-aayos pa naman kayo dyan eh. Kung ligo pa sila doon eh. Ayun oh, mapaliguan pala talaga doon. Pag ganitong oras, litawan na yung mga gamba, ganyan oh. Ano ba ito si Papa? Naghahanap ng gagamba eh, no? Sa apo niya, kay Chris. Kaya pinapanap lolo niya ng gagamba. Gagambang bahay mo huli. Gagamba. Ayan, Junior! Sarap no, pag ano na to, pag yung... Ngayon lang kasi ito dinevelop nila huli. Kasi talagang wala silang budget. Hindi, akala ko nagtatanim na sila dito. Pagtanim sila ng gumla. Okay. Magtampisaw tayo. Linaw oh. Sarap maglaro. Gusto niya ng ice cream mo? Ay, no na. Hapon na. Wag, bebe. Sipunin yan. Tsaka ayaw niya din talaga yung ano, yung nadilaan na eh, no? Ang horte. Ang horte. No na. Ikano, te? Tingnan mo. Nainggit niya naman si ano eh. Tingnan nyo. Uy, tingnan nyo. Tingnan. Oy, nainggitin. 160? Junior! Kilat! Ayaw, uwi na kami guys kasi hapon na. Ching-ching baka maano. Mabate. Ayos oh, may sound trip pa si daddy. Gante ng mga doggy. Susungkit ni nanay dyan. Nay, naghanap ka ba gagamba? Silip siya, ay naku talaga to si Tipi Boy! Ay naku! Hinihiyan mo na naman yung wall, Tipi Boy! Let's go, let's go, let's go. Ano tayo? Jada, maligo na kayo, maligo na, malamig. Ikaw, pahinga lang kami. Uy, bakit? Napagod ka? Ha? Sumakay ka lang naman. Mapahinga ka pa. Nag-drive. Kunanin! Saan ka kunanin naglalagay? Wawa mo ng kunanin ay. Inaway kasi kanina eh. Saan galing ang ching-ching? Saan galing ang ching-ching? Hi. Hi, kuya. Wala na to, di ba? Hey! Luto tayo ng hapunan, guys. May maliit na bata. Makanto ka na naman. Palo, palo, palo. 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 Sige, paluin mo pa. Maway mo si Ching Ching, ha? La. Li. Yeah. Wala yata tayong kamatis, me. Alin? Sana ano na lang, maalat na lang yun. Oo. Okay lang yun, kuya. Hindi, bili ka na lang nandun kay Papin yung ano. Magkano ba itlog na maalat na eh? Ha? 25? 10. Doon kay Papin yung sukli. 10, sukli. Wala pa, di pa nga. Ano na? Kasabihin ako yung radio. Bumili ka pa ng sibuyas. Ang dami sibuyas dito. Puti. Iting. Normal. Ayan, magluto lang kami ng ano. Sabi ko mag-iting. Sabi ko, Sizzling hotdog, guys. Favorite. Kung walang maisip, hotdog. Piso isa na ito? Mali, pag ganoon. Yan. Yes. Bakit naman tapos cook mo lang na gano'n? ng kutsara. Yes, di ba? Mas madali siya, baby.
Diba? Oh. Bingo! Magbibingo kami mamaya, guys. Uwi na kami bukas. Gusto ko sana may Sabado. Kinakabahan ako pag namumuro nun. Nakakainis. Paano pa doon sa ano na yan sa Matagana? Yung bingoan doon. 10,000 ang ano doon, di ba? Ang price. Hindi pa ako manalo doon. Tapos may 100k pa nga doon. Ito mga bingo ko kaso. Bawal naka-shorts lagi. Lagi mo naka-shorts pag napunta sa store. Diyan nga lang eh. Nakabahan na ako. Di ba perya mamaya guys, maganda tayo. Mag-bingo tayo. Kaya mo sila magpo-color. Bakit may perya? Di ba sa January pa yung ano? Ganda naman. Ay, may January yan? Oo. Talaga? Mas dadami pa yan pag ano. Kaya nga eh. Sino Masaya. uwi sa ano, sa fiesta? Siyempre present. Uy, sino may iwan sa ano? Ubus na yung leave mo, Day. Nalit ko na yan. Hindi ka nga nagpaalam. Nalaman ko na lang. Andito ka na. Advance ko na lang yung leave ko next year. For 2018. Dami ng leave na ito. Laging nawawala eh, no? Sayang kasi yung ano, ASEAN. Sabihin mo na lang. ASEAN yun. Dadamihan ba yung kamatis ito? Yes. Hindi, masarap. Madaming kamatis. Balang kamatis yun. Piso lang naman ah. Sa ano, save more, magkano yung... Oo, dun nga sa ano, magkano? Dos? Kaya ano eh? 25 ba? 3-5 sa ano, sa Maynila. Grabe. 5? Gano'ng kalaki? Ganyan. Kaliit. Parang grapes. Cherry tomatoes pala. Wala na ibang ketchup. Wala nga eh. Sabi ko, may ketchup po kayo tag-1 kilo. Wala, 1 litro, wala. Sa bote lang. Wala din, yun lang. Yung cellphone ko. Nakailaw pa din. Bakit walang ilaw dyan sa kabilang kwarto? Wala. Bakit? Puro boys lang doon ito. Hoy, ano yan? Yung mga kakain Ano? shell. O, saan dugdog? Saan dugdog? Uyuu, katingin sa kulungan. Ayun na guys, lagyan ko na siya ng mantika. Ay, mantika. Next one, puro mantika. Ako mantika. Naparami ko kayo mantika, oh. Bagay, tatanggalin lang naman yun, oh. Kasi inano kanina maprito ng maayos, eh. Simutin ba natin to? Lagyan natin ng tubig. Sayang, eh, no? Ayun, oh. Tamad maghugas ng ano ngayon. Gabi na, eh. Wala, daw lang saging tayo ngayon. Ching! Kauna. Ay, di na rin kayo? Kala ko magpaplato kayo. Ano? Wala. Ikan ba? Ayun. Tinapon ko. Alin sa Malforo? Yung nasa tuyang kanina? Green yun, hindi Malforo yun. Mamaya kukunin ko. Ako nga nagarap doon. Gagalit ka eh. Mamaya hanapin ni lolo mo. Hindi ko naman alam na may ano doon yun eh. Kaya na. Walang kutsara yun. Ayun, okay, May. Nag-boodle fight na ano eh. Hindi ako kasi dyan sa boodle fight. Picture. Picture vlog to eh. Modern bye. Alright. Ayun na dito. Ka na doon. Gusto niyo daw kaya ito nyo? Magana kayo ng plato. Hindi tayo kasya doon guys. Hilaw na gulay. Salad.
Walang hilaw dito, no? From Taiwan. Ding, dito ka na, Ding. Kumuha kang pagkain mo. Enchilada. Harap. Sama ka. Ama bida. Napakasarap. See the peppers. Sile. Malabong sile. Napakasarap. Yan yung naisip na niya, talibing. Ulam. Ulam bata maliit. Wala akong kami maisip na ulam kanina, guys. So, hotdog na lang. Sisling. Ayun guys, pagkatapos kumain, tambay-tambay dito with the dogs. Bago tayo pumunta ng ng kariyahan. Alin? Nahanap mo? Papakainin ko eh. Ay, di ba ako na? May batang nananalamin, oh. Gandang-ganda sarili, oh. Ay, dahil. Sleep na daw, sleep na, dali na. Sleep na, baby. Ay, no, no. No, no. No, no, saksakan yan. Naku po. Naku po. Tayo, baby, tayo. Oh, saan si Junior? Saan si Junior? Oh, oh, oh. Dahan-dahan, ano. Hi, Tipi Boy. This is Tipi Boy, oh. Ay, tubig, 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 tubig. Yan, dali na. Oh, sleep na, sleep na. Sleep ka na, dali. Sleep na, paano mag-sleep? Paano mag-sleep? Ayaw dyan, ayaw. Sleep na. Sleep na, dali. Doon pupunta. Sleep na. Asan yung meme? Di ba may meme yan? Kunin mo nga din, sa kabila eh. Kabila? Doon sa kabilang kwarto, dali. Kala ko sa kabilang bahay. Ito, oh. Oh. Sleep na. Sleep ka na daw. Sleep na, dali. Sleep. Ayaw. Nabangasan yung noo niya. Alata yung ano niya eh. Sleep na. Kainin mo na itong gagawang bahay ay. Sus! Naman. Uuwi na yan. Ewan sa'yo. Punta tayong ano guys. Period. Uy, sasakay na sila. Sasakay na to. Gusto mo na umuwi ba? Ding dong. Ay, ano ba yan? Junior? Junior Riders. Huwag ka na magsalamin. Kita nila ako. Sus. Walang gagawin. Sino to? Si Tipi Boy? Bingo tayo guys. Nakabingo pala ako. Sayang. Hindi ko na-vlog. Okay, walang bola sa G53. Tantos. Sama yan dating Ayan yung mga Pagkatapos ng bola nito, hawakan ni Bago Tatamaan. yung laro. Ay, tatamaan. Lucky 7 naman, para mas maganda. Letter ng D14. Tapos na guys. Yan, na ano namin. Dala namin. Baso. Halos yan. Doon sa inang baso. Doon sa ilang baso. Kasama ni Nene yung mga aso. Sumusunod sa kanya. Si 30-30. Ang ginaw! Hindi kaya na giniginaw? Oo, masarap. Pero giniginaw. Oo, parang ano, parang aircon. Ang galing naman nila 30. Lagi nakasunod kay Nene. Ayun natin ako ni Nene. Naki-CR kasi ako doon. 30, let's go! Ito sino to? Ay, ba si ano, si Mocha?
Oh, wala si 30. Di sumunod. Rito. 30! Come on, baby, dali! Sa likod. Ang lamig nga, grabe. Kaso, dito lang yan si 30, ano. Ito nakakapasok dito. Asan? Nag-antay ba? Ginaw. Sige na. Thank you so much. Ay, si Conan. Nag-antay din Conan. Uy. Uy ka ni Conan. Hi. Kaya nga, pinapatay ko yan. Sige na. Si Nene naman hatid natin. Nag-aantay si Daddy. Galing. So, galera mong asawa. Kakawin lang. Gane, thank you. Sturdy nag-aantay sa labasan eh. Si Daddy. Masunod na doon. Kulit. Ayun. Hintay ako dito. Sorry po. Pasok. Nag-overnight po ako sa office. Office. Wala ka naman trabaho. Office dito. Ay, dyan. Dyan na ba? Sarado na to. Nantay ako. Overnight. ay nag-overnight. Sleep na. Dito yung natutulog sila. Aray ko. Milalim ka, Junior. Bubugbugin kita. Natawa ako kay Daddy. Kala ko, na-expect ko, naghihilik na siya eh. Hindi ako nagpahatid kineme. Pati mo sinundo. Mama, bulabog yung panalo mo eh. Palingan ng galit mo eh. Grabe naman to. Ako, ang galit. Tawa. Nagantay si Calvo. Hindi mo na naman sumakay dito, Junior. Oy! No! Sa ilalim ka. Labas kita, sige. Ayun guys, we'll see you tomorrow. Balik na pala kami ng Maynila bukas after lunch. Dapat ano pa kami, gusto ko mga Sunday ng morning or Sabado kaso ano sila Mika, gusto nang umuwi. So sige, sabay na kami ng Friday. Bukas. Pati sila papa pala, uwi na rin bukas. Magbaba sila? Magbaba sila. Pwede mo tayo kasya. Wala naman sa likod mo masakayin yan. Okay, tapo na. Hi guys, we'll see you tomorrow. Good night. Good night today. Doon ka, uminom ka doon. Borlogs na.